Asa? First time. Kalubat naman po din niya. Kalubat po. Kaya nga, oy, mag-picture na ta. Nang battery isa. Nang battery isa. Pero pwede maka na ma-picture. Oh. Pwede na. Si 145 at tour. Ato aning kuan, mag-lunch ka. Uno ba ang pan? Area sa lunch. Gamay pa na abot mo. Sa taan. Pura ka ba siya Nakakasundot ko ano? So, init ka ba? Ano? Init ko. Okay? Pwede mo pambay sa sila? Sabi ko lang ulang umor. Andara oh. Tama dali, malubat na na. Maulot. Adin ni ditong game ka na pa. Sige, kung sa gatong namatay dito ang gatong pag-ayulis. Ay, sukat mo ko. Sige, minute sa sabar. Tataw sila. Ito ka matinali. Hindi na din sa matugay. Hindi ay ko. Kahoy, bugnaw. No kayo, oh, kanyo. Ito, init ba, no? Init to, reflex sayag ba? Dagat ang nende. Taas na kayo pa ba? Taas ang Ano, ayun na, no? Ayun na. taas na kayo eh. Taong katuod. Ay, tour man ta. Pati man na ba? Layo. Sakay man ka. Gusto ko ba ito mga plans? Ano? Ito na, asa man. Oo, katuod Asa yun. man ito ba? Nasa arang mo. Ikatulo mo itong video ani kaya picture. Kuha na ko today. Gaan na ka to. Ako ni mo, magbuhat sa kayo mataan eh. Ay. And others like langgam. Bird langgam. Itay. Itay. Okay. Family village. Family village.
Tas na. Mga native po ng instructor ba? Uy, Translate na. native po na lang suot li. Swimming pool, a very GR soccer field. Ano na yung soccer field din nila eh? Nari sa pool diha. Mga ninipot o. Okay, sa mga pare. Charlie. Stop na rin. Muna na kung gawas na gina. Pero, yan kay video man ako. Okay, di tubig diri o. Video na ako. Elevate na siya. Lote! Kati Angie. Hello, Philippines. Buhay. Mga model ni. Napajud si Itay. Model. Bilibirig ko ba? Ako na po kay ikaw. Yawa mo rin magbabig tingog. Para magbabig tingog. Hindi dapat magdubo. Mahilis. Dali na mo, ano mahilis ang kuan. Pagbalik ka, ako na po. Mahilis ang wala, kinaon. Takaasa na sa gato. Para lang siya. Apil ka eh. Apil gyapon. Gwapo kay tanawon eh. Indot. Ay, nakapita ang ulo yan. Lagay focus sa mga bilbil, ha? Nag-electric silvig eh. Sitay. Lotay. Kawikan. Laki ko no. Kuya ko isang pagkaon ba oh? Luan yun yung pagkaon na mahurot ng linlin. Padiritso, ani. Dagan na ligo ron. Uy, naman ka naman dala swimsuit din ha, 2 piece. Yan ako, Brina. Malubat ba? Yan ako. Para sa Caribbean, Benguet Pines po. Benguet pa. Ano rin sa Benguet? Chris. Benguet o Baguio Pines, the same. Yes, sir. Murag ka sa pre. Yes, ma'am. Marami po. Mataba siya, no? Apo, mataba po. Maputi po siya. Yung Ano nanood, siya pagbayad. ka-taas? Alipan nito? Yes, ma'am. Ano po? Yung madadaan. Doon po sila sa may yung Pinoy Games. Ito na po yung nursery namin. So we have here yung mga flowering and non-flowering seedlings po. Crocheting. Yeah, yes sir. Ano Yun na yung po sa things trading. niya, no? Katuray po. Yung nakakain po, yung sa sala. Tamarin? Parang tamarin. Yung flower niya po yung kinakain. Hindi trees yan. Parang ano din po siya, Shrubs. medyo maisip po siya. Opo, parang ganun. So one for family cottages po, that's for 10 persons din po siya. 12,000. 5,000. Pero ang tubig niya, siya. Yes ma'am. May toilet and bath. Mga vegetables po namin dito, sinusupply namin sa restaurant and then some local supermarkets po. Hindi po namin alam kasi hindi po kami pinapadami. Bawal, maski mga housekeepers po, bawal po lumapit doon pag